Good morning mga kamaster. Sa video ito ay ipapakita ko sa inyo mga kamaster kung paano ang technique yung paggawa ng rice cooker. Ito ay hindi siya nagiinit mga kamaster. Naka-warm lang siya. So, ito na mga kamaster. So, ito yung gagawin natin mga kamaster. Try nating isaksak para makita natin kung ano yung naging sira, naging issue nitong rice cooker na to. Ito siya mga kamaster, naka-warm na siya. Tapos pag pindot natin dito, hindi siya kusang lumilipat sa cook. Dapat nagkukok na to mga kamaster yan. Ayan, ayan. Dapat nagkukok na yan. So, ipapakita ko sa inyo mga kamaster kung paano yung technique. Kahit hindi na kayo tatawag ng technician mga kamaster, kayang-kaya nyo tong technique na to. So, just wait lang mga kamaster. Tatanggalin na natin yung saksakan. Ayan. So, ito siya mga kamaster. Bubuksan natin. Mabilisan lang to mga kamaster, papakita ko sa inyo. So, ito yung loob niya mga kamaster. Gagamit lang tayo ng kapirasong sandpaper. Bali, ituturo ko sa inyo, ito yung naging sira niya mga kamaster. Ito yung contact dito mga kamaster. Kailangan dahan-dahan yung lilinisin niya mga kamaster. So papakita ko sa inyo mga kamaster kung paano maglinis yan gamit yung ating sandpaper. So, gamit ang kapirasong sandpaper, ganito yung technique niya mga kamaster, ganito. Ayan. Tutupin nyo lang ganyan, yung sandpaper. Ito lang mga kamaster, oh. Kapiraso lang. Ito yung, ano na to, baka disalign nyo to mga kamaster. Iangat nyo lang konti, papasok yung sandpaper. Yan. Lihaan nyo lang ganyan. Ayan. Kasi nag-umido na sa ilalim na ito mga kamaster. Hindi na siya nagko-contact. Ito mga kamaster. Yan. Dahan-dahan lang mga kamaster. Baka ma-disalign nyo. Baka lalong masira. Mahirap i-align. Tapos baliktarin nyo. Tapos pasok ulit. Ganyan lang mga kamaster. Tapos konting diin. Konting diin lang. Yan, yan, ganyan. Pag nakita nyo malinis na yung eto mga kamaster, yung pinaka-contact. Dali mga kamaster. Hirap kasi mag-video mga kamaster. Pag nalinis nyo yung pinaka-contact dito, yung mga kamaster, yan. Ayan. Pakita ko sa inyo mga kamaster. Yan. Yan, yung lilinisin nyo mga kamaster yan. Pag nalinis na yan, tignan nyo malinis na. Okay na yan, magko-contact na yan mga kamaster. Magko-contact na. So, subukan na natin mga kamaster. Yun lang mga kamaster yung technique nyan. Pag hindi nagwo-warm yung rice cooker. Gamitin nyo yung kapirasong sandpaper. So, takpan ko lang mga kamaster. Natakpan na natin mga kamaster. Try na natin. Saksak natin. Ayun siya mga kamaster. Tapos, ilagay na natin yung sinaing. Mga kamaster. Ayan mga kamaster, sinaing. Testing na natin ngayon. Ayun mga kamaster, oh.
lumipat kagad. Ayan, oh. Oh, ayan. Suabe. Makapagluto na, mga kamaster. Ganun lang kadali, mga kamaster. Sayang naman yung rice cooker nyo kung ganun lang yung sira, tapos itatapon nyo lang, mapakinabangan pa naman ng matagal, ng habang buhay. Yung rice cooker ninyo. Ganun lang yung sira, mga kamaster. Pag hindi nag-warm, linisin nyo lang linisin nyo lang ng kapirasong sandpaper kaysa bibili kayo ng napakamahal. Tapos yun lang pala, lilinisin lang yung contact, mga kamaster. So, yun lang, mga kamaster, at sana may nakapulot kayong idea sa aking video. At kung nagustuhan nyo naman yung video, mga kamaster, paki-subscribe na lang at click nyo lang yung bell button para ma-update po kayo sa aking mga susunod pang mga video. So, yun lang, mga kamaster. Have a nice day and God bless you all.